Ano, sir? Ano, sir? Masabi? Yes, ba? Ay, hindi. Ako, meron na tayong mga kaibigan dito na nagtatanong tungkol sa kanina yung mga songs. Well, masasabi ko lang tungkol siya sa mga experiences in life. Na I'm sure na-experience nyo rin. Kaya, parang easy to relate yung bawat kanta. Kasi yun yung aim ko talaga for writing every song. Kailangan it's really relatable. Kasi hindi ko naman siya sinusulat lang para sa sarili ko. Pero sinusulat ko siya for other people na parang naranasan din yung ganong feelings para makarelate sila. Parang when they're going through that certain emotion, they could also relate to the songs. Nagsimula yung buong album na ito na gumagawa lang ako ng parang demo songs. Kasi marunong ako mag-play ng ukulele. So, tumutugtog ako ng ukulele, tapos cellphone ko lang. Nag-record lang ako. Tapos, after sinabihin ako ng Ivory na gusto nila ako gawa ng album, nung initial talaga, meron na silang songs para sa akin. Pero, I submitted this next song that I'm gonna perform sa inyong lahat, sa aking album producer, si Sir Jonathan Ong, na nandito ngayon, there at the left side. Sinabit ko lang yung song na to sa kanya. Tapos, after niya pakinggan ito, sinabi niya na sa akin na he wants me to write all the songs for my album. Kaya I'm very grateful to him. Isa din tong track na to, isang dream come true para sa akin. Dahil nakasama ko on this track, yung isa sa mga idolo ko talaga when it comes to the music industry, si Raymond Abracosa. So, demo pa lang, pakinggan niya yung song na to. And sinabi niya na he wants to do a collab for me for this song. This song is para sa mga in a relationship, pero wala namang status ng relationship, na parang kayo, pero hindi naman kayo, parang MU, pero hindi nyo talaga maintindihan. So, I hope you guys can relate to this song. It's a hugot song, pero hindi kayo mapapaiyak dito dahil mapapasigaw din kayo through the emotions. I hope you like this next song. Gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw mo na, baby. Bakit tayo, pero hindi tayo, kasi ayaw mo na, baby. Sabihin mo, ano ba talaga ang iyong nadarama? Kasi sabi mo, gusto mo ako, pero ayaw mo sa iba. Di ko lang maintindihan, pati lalo ng taguan ng feelings para sa isa't isa. Ako'y nito, ako'y namimili mo, naiinis na sa'yo. Ako'y gulong-gulong, sakit sa ulo, naiinis na sa'yo. Gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw mo na, baby. Parang tayo, pero hindi tayo, kasi ayaw mo na, baby. Teka, bakit ganyan? Ano naman, hindi ko nakatawa. Kasi ikaw wala ka sa puso, hindi naman natin kailangan pa makiuso. Kasi ikaw ang una, at ulit ko sa akin, ikaw na ba, ikaw na ngayon ay ayaw ko mag-say, yung mga iba, bakit ako naman